Kurang sa bawah ito. Ang inspiration ko lang kaya ako. Tuloy? Titil! Titil! Ay, tinidawin mo siyang. Ayaw! Kiwi! Kiwi! My name is Ariela Ventina. Ay! Banto na! Kato nag-feel ko sa Taro kay Biriloy. Oh. Litil. Tumuloy? Saan yung pagkaon na Lil? Magkakakaon. Saan pagkaon na daw? Pati si Dr. Strange. Idang dapat na dyan. Kapaan ni Dr. Strange. Dakadam. Para. Gaway. Ano? Bagay kayo. Kani. Laina eh. Oh, bakit? Adik kaya. Batman day ka ha. Yee! Gwapa kayo, Wonder Woman. Bagay kayo. Ano expire? Moon Knight. Bago rin nag-i-deliver.